bang kutsilyo? Ito, kaya baka ito gunting. Saan? Naka-carton. Dala yung nakamura ang karton. Oo, sa baba, oh. Hello. Hello, everyone. Yes, sa baba. Hindi lang. Ikaw, oh. Ikaw lang. Ay, si ating Margie, tsaka si Astra. Listen. Hello, Ate Margie. Luto kami ng ano. And Kuya Astra. Hello. Hello, bro. Hello, bro. Si bro. Ano pa? Ay, sabi. Anong partido? Hindi. Titigas ka. Ito yung bago. Luto ka ikado. Ayan, Ate Ami. Ano yan? Ay. Nakaharang eh. Ate Ami, Kuya Jason, bilis nakarating. Hindi ka na. Kanina po, anong oras nakarating? Anong oras? Alas 4, dito na ako. May sumundo sa akin sa Nabwa. Grabe yung pumasahe. Kuwanto. Biyayang sursugon sa kapiyuduran ng ano. Sakyan. Ano meron ka, Jason? Ano lang po, ulam po namin. Ulam lang. Namiss niya kami yung igado. Luto ko ng igado. Pero itong igado na ito, ano lang ito. Tipid version. Dapat pala, may nudo naman yung niluto natin. Lagi na lang igado. Pwede naman. Bukas na yun, happy-happy. Oo nga, may nudo naman ma. Ano pasang happy? Kalaman simpatis lang yun. Ha? Kalaman simpatis. Pwede huwag na magpapis. Bakit? Kasi ano din, hindi pang din yung papis. Hindi. Oo, ano naman, 8 minuto naman tayo. Ganun. Minuto naman yung luto na. May kalaman siya, di ba? Ang dami. Minuto. Lagi na lang igad eh. Para iba naman. So, ganyan lang yan. Slice. Eh, ano mo na Okay lang yun. Ano mo na iba? Ganito nga. Whisper lang yan. Ano? Shout out sa iyo. Nakakarang ng heart eh. Hindi mo rin. Shout out sa iyo, love, sa Astra. Sana all may love. 7 viewers, hello. Marami sigurong nakalive ngayon. Katok ngayon eh. Katok na. Dapat na. Ah, Revenue. oh. At live tayo, live. Pinadagos mo pa na lang.
Ano? Ako ko ay Jason D. Nakasahod yung July, napunta sa August yung pinuno sa kulang ng revenue po. Ganun naman talaga si Margie. Pag di talaga umabot, ako nga nung ilang pa na kulang sahod. Lalo na ngayong taon. Ganun po talaga pag di umabot. Kami, sanay na kami. Di na talaga umabot. Lalo na kami. Nagtatrabaho talaga sa construction, nagpapala. Tapos pagdating ng isang buwan, walang kita. Kahit umabot, kailangan may sobra. Oo, talo. Talo sa pawis. Dahil ganun talaga, kailangan tanggapin. Kasi nasa charity tayo. Walang patatas. Ayan, carrots. Ngayong buwan lang ako sumahod. Itong 24. Nung nakaraan, walang sinahod. Kaya nung nasa ospital sa amin, buti na lang, may mga nag-abot na yung mga sponsor. Busy sila vlog mo kuya, wag maingay sa natin. Ngayong buwan lang ako din nakasahod. Happy. Ate Margie, may ano din? Si Pula nga po, halos 2 buwan. 2 sunod, wala. Si Jason may minsan nag-alternate na walang sahod. Nung nakaraan wala din pong sahod eh. Tapos, kaya sabi ng iba, laki na raw lang sinasahod namin. Kung alam lang nila, di lang kami nagkikwento talaga. Di lang kami nagkikwento kasi pag pinansin nyo sa views, makita yung views, malaki. Kala ko nga dati, ganyan. Makita mo sa views, malaki. Pero pag in-skip yun, wala rin. May 5K nga ako na views na... Ay, si Kuya Bernhel. Ano Kuya Born? May 5K nga po ako na views na Kaya $1, wala. 5K yun. Sabi ni Ate Margie, nakaranas ka rin pala Kuya. Ay, ilang Uy, beses tagal na. Ate Margie. Oo. Diyan pa kami nagtatrabaho sa inyo. Yung bahay pa yung ginagawa ng bahay nyo. Ilang buwan ako na walang sahod. Kaya mabuti nga Ate Margie. Dugot pawis pa yung Yeah, mahalaga din yung extra. Oo. Gasolina pa kami. Buti kung yung content nasa bahay lang. Walang problema. Kami talagang gagas, Ayun. papala. Pero okay lang. Tiyaga lang pala. Kumbaga ngayon lang namin kinikwento. Tsaga lang kasi nasa charity nga. Lalo na ang pagpasok ng taon talaga Ate Margie. Oo. Yung halos 2 buwan, may sunod din na 2 buwan. Kaya may naririnig ako na buti kayo. Vlogger, laki ng kinikita nyo. Hindi lang kami nagkikwento talaga. Sinahod ko ngayong buwan 5,000. Ngayong 24. 5,000 yung sinahod ko. Yun yung mga pinakulay nila Kuya Bon, nila Kuya Benji, nila... Sino yun? Sila madami Sila Kuya James Q, nila Ate Ching, Ate Eva, si Ate Kuya Eva, Ruben, Kuya Robin, Kuya Rowel, Kuya Rowel. Yun yung si Ate pinagpakulay Gian. Oo, sa Ate Gian. Yan. Ate Sara, nagpakulay din yun. Basta yung mga nagpakulay yun. Kasi di ba wala naman akong vlog nung nasa hospital na malakas. Wala naman, nasa 200 to 300 na yung views mo. Kaya dyan sa pakulay nung nasa hospital, yun na yun. May kinita ako. 5K yun. Tapos sinahod ko nung nakaraan. Sakto. Yung dalang pa Maynila, na pira.
nagpatid kong kapatid ko, ako rin yung namasaya sa akin, ubos. Oo. Kasi kailangan, kaysa naman kasi si mama yung maghatid. Kapatid ko, o man si mama. May maintenance yun. Paano kung mahilo si mama? Nasa Bukiami. Ako na lang ako maghatid sa kapatid ko. Buti na lang siya, walang problema kaya. Anong problema sa akin? Oo. Ay, Kasi si Kuya na- Marlon. Hello, Kuya Marlon. Tapos, sinabi ko si mama, ako na maghatid dyan, pero samahan niyo dito si Ami. Yan, Kaya yun, nag-aantay na lang siya ng ano rin, tawag. Kasi nag-apply na kahapon. Kasi nakripisyo ko yung araw ko. Nakabalik na sana ako sa pabahay. Pero please lang. Oo. Kasi, syempre, walang Para ibang naman sa kapatid ko yun. Saka gusto niya na rin makatulong sa magulang namin. Kaya maganda rin yun. Maganda yung naisipan niya. Kaysa naman sa iba na tapos na nga mag-aral, ayaw pa umalis sa pamilya. Ganun talaga. Gusto niya din kasi na-explore mo na yung Mm. buhay. Kung ano yung gusto niya na-experience. Hello Kaya, everyone! Bilib ako sa kapatid ko na yun. First time niya makalayo sa amin. Hindi pangarap kasi. Oo, para makatulong na daw siya. Tapos yun ang sabi ko sa kanila eh. Good morning daw sa ni Kuya Marlon. Maroon, sabi ni Kuya Ho. Kaya sinasabi ko lagi sa kanila na pagkatapos silang mag-aral, kasi kako college kayo. Ako na ganito lang naabot ko. Pero nagtrabaho ko para kila mama. Para sa kanila yun. Na nag-aaral sila. Kasi nahihirapan sila mami. Kaya sabi ko kanila, dapat pag makahanap sila ng trabaho, dapat umidad sila mama ng mga, ko, pag mga edad nila mama 16 na, dapat ano na eh, yung, ano na sa buhay. Hindi na yung nag-iisip. Mga, dapat niya, mga, abot-abot na lang ng mga anak. Ito, pag ganito mo. Ano yan? Hirap pag ano, ganito. May sis, yung nakita na naman ako. At dapat pag bumibili kayo ng karne, isilin niyo yung karne. Ayun lang. Morning Ate Margie, sabi ni Kuya Marlon. Hello Kuya Marlon, sabi ni Kuya Bert. Ate Margie, morning Kuya Marlon. Dan, subs Kuya Marlon. Kuha ka ng ano mo, Diba? patis. Huwag na natin itong lagyan ng gulay. Bili ka nga ng patis ko yun. Puro na kanita. Tapos ano pa ba? Patis lang. Patis. Yun lang naman. Kuha ka ng ano, kahit ketchup. Bibili pa ako. Kaya, bili mo. Wala naman tong tuyo eh. Yung minudo walang tuyo yan. Kasi pag nilagyan ng tuyo yan, magiging lasang igalo yan. Ano lang naman yung sangkap nito eh, yung minudo. Patis, tsaka kalamansi. Tomato sauce. Pwede rin kahit walang tomato sauce, ketchup. Yun lang. Wala siyang tuyo. Hello sa mga viewers. In-advisean ko na rin yung kapatid ko doon. Na huwag magtiwala sa mga tao hindi niya kakilala. Thanks Ate Margie, sabi ni Kuya Marlon. Hello sa mga viewers. Mula sa Kuya Benji ah. Nakita ko Kuya Benji si Katie. Yung pinsan ni Ami. Kasi may pinadala siya sa akin. Dahil ko, kaya umuwi lang, may pinapahintay pa sana sa akin na okasyon doon. Kaso uwi na talaga, dami mong gagawin sa bahay.
Ayusin ko pa yung kusina na ano, kusina na nagiba. Kaya uwi na talaga ako. Arabian viewers, hello. Kain muna tayo nito. Sino yung mga mahilig nito? Kuya Astra, love you sir. Born, sabi ni Bro Astra. Sayang si Kuya rin, may papadala para sa akin eh. O santol. Sa mahilig ng santol dyan, baka maglaway kayo. Ulan na naman. Wala pa nga akong tulog. Pinapatulog ako namin. Ayoko. Daming naka-line up. Kasi kailangan ko, pag mag-iba ako yan, standby mo muna. Gawa muna ako dun sa sa bahay. Ganyan lang yan, oh. Sabay isaw-saw sa asin. Mahilig sa santol dyan. Lamig kaayo. Baka ako naman. Lamig kaayo. Hello. Ano na? Hugasan pa? Ay, si Kuya Makbal. Dahil pala si Kuya Ano Makbal, hello? Hinugasan mo, hindi ba? Sinigang sa santol? Hindi. Minudo po. Kumain lang ako ng santol. Parang Jason, Ate Margie, Bro Astra. Kuya Bird, hello. Bro Mac, hello. Hello sa lahat na nandito. Kuya Makbal, hello. Ate, hello. Sinong kakain ito sa lalagyan ko pa ng chili. Chili, garlic. Excuse me. Mamarinate na yan. Kung hinugasan mo na yan, matutuluin ko. Ano na, Ano? O sige na, marinate mo na. Pero patuloy ko muna ko. Pero mo nga ilagay sa ano. Ito, oh. Asin, tsaka chili oil. Wow, paldo. Paldo. Ay, hindi talaga pwede. Lalaway ako. Pero pala tayo gulay na tayo sa ito. Paldo. Bahala na yung maglaway-laway na. Tamis. Katulad ba yung ano? Ano? Lunasin mo na. Lagyan mo sa bahay mo. Harap nito is iguli na santol. Ay, si Kuya Roy! Kuya Roy. Dapat pala tinawagan kita eh. Sa amin, sa asukal. Sa asukal. Sa asin sa amin, Kuya. Asin. Makbal. Asin. Ay, sa asin. Tsaka sili. Bakit naiiyak-iyak na naman si Kuya Roy? Hindi niya ata napadala yung Alam mo sa September, Kuya Roy. Manila naman kami namin sa September. Pasensya na Kuya Roy, biglaan na kasi. Pero kung kasi nag-chat siya sa akin. Nasa Laguna ka pala. Opo, sabi ko, opo. Wala mo sabi si Kuya Roy. Ada nga rin kasi yung ano eh. Dapat nga nun, pagdating ko talaga, uwi din ako. Kaso sabi nung pinsan ko, diretso ka naman doon sa bahay. Para makita mo. Doon. Kinabukasan naman sana, alis na ako. Yung dito niya, tinawagan ako doon sa may kalye. Kasi nung Diretso ka dito sa bahay. matagal na kasi yung nagsasabi sa amin na pag nandito pa kayo sa ano, graduation kasi nung pinsan ko, yun, sabi niya, sana kung makapunta kayo, alanganin akong hihintayin namin. Morning, Sir Roy. Sabi ni Kuya Marlon. Sir Roy, hello. Sabi ni Astra.
Kuya Roy, hello, sabi ni Ate Margie, tsaka ni Kuya Makbal. Asin masarap, Kuya Makbal. Oo nga. Di ba Ate Margie, dito sa atin, asin talaga siya. Hindi na kita masarap. Naranas nyo ng lumunok. Ng buto. Si Kuya Berno, hindi na kita masasabay umiyak, Bro Roy, pinagbawalan na ako ng doktor. Oy. Love you, Sir Roy, sabi ni Astro. Naranas na itong lumunok nito. Well, pag kumain ako ng santo, nilulunok naman. Ako kasi Kuya Bern, hindi ko rin masabayan si Kuya Roy umiyak kasi bawal din ako umiyak. Hindi ko lalabas yung iyak ko. Anong luto yan, Ate Ami? Mag-ano ko lang, may... Mura lang kasi ang karting baboy dito po sa amin. Nung nakaraan may nagbenta 220 ang isang kilo. Yung bumili ako ng isa, tapos pagdating ni Jason, yun sabi ko mag-igado sana. Kasi parang namiss ko yung igado. Ayun. Gusto niya na ano, minudo ba? Baka sa ano po, ano kami, santol. Sa linggo. Ginataang santol with Ano ba yung lani. gusto? Pa! Buksan mo naman. Kaya mo na buksan yan. Bakit? Ano ba lang mo? May! May malinis to, May. Ate Margie, gawa ka ng ice candy na kamote. Sabi ni Kuya Makbal. Magmiminudo po kami, Kuya Marlon. Kuya Bern, huwag ka na umiyak. Bawal na pala. Ako mahina na puso ko amin. Paano ko ba sasabihin? Yan ang marinate natin. Yan lang naman yung marinate yan. Bigyan mo ngayon. Mahina na ang puso. Kaya mo din yung palakasin, Kuya Bern, ang puso. Huwag mo i-stay ang puso mo na maging mahina. Nasa iyo din ang susi para maging malakas. Hugot yan. Siyempre, Huwag mong durugin ng ganyan. dito, lalaki eh. Nasa iyo Ganyan din, lang Kuya naman. Bern, ang susi. Tumita. Huwag mo hayaan mag-stay ka dyan, Kuya. Sa ganyang mahina ang puso. Busy palagi hindi maka-stay sa mga live. Ay, okay lang, Kuya Roy. At 14 viewers hello. At least, Kuya, ano, Paminta. nakaka-pag-tune in. Paminta. Ano na ano? Ketchup na lang. Yung lalagay ko. Imbis ng pamilya. Sir Roy, saan ka galing? Miss you. Chup-chup sabi ni Asta. Lagyan mo ng pineapple chunks. Sarap niya na sa amin. Ano? Kasi mahirap bumili kasi dito, Kuya Marlon eh. Pag bibili kami ng pineapple chunks, doon pa sa ano, kabilang Ketchup. barangay. Bigyan mo na yan mo. Bigyan mo na yung kalamansi. Kasi yung iba po kasi, tawag nito, madalang. Madalang yung At least, walang toyo yan yung minudo. Kawan ko lang po sa iba. Kasi may kanya-kanya naman tayo yung version sa pagluluto. Hindi naman tayo marunong. Ako kasi pag minudo, wala lang toyo yan. Kasi pag nilagyan mo ng toyo, magiging pares sila ng lasa ng higado. madalang po yung magbenta ng pineapple chunks kasi hindi siya mabenta. Ito na lang ilalagay ko dyan. Del Monte pineapple juice. Kaya yun, nasanay kaming ano. Yung pineapple juice, dito sa atin ulit sa kabilang tindahan meron. Pero yung May, chunks, maga yung ano nito. na ano yan, siguro na ano yung nilang paggabi. Wala tayong ulam doon. Maga yung pisngi niyan. Dapat niyan, nung pinachika mo, pinagita mo. Hindi. Hindi ko mahika yan, baka may tama na yung... Ano yan? Amoy ba mo? Huwag natin ubos. Lagyan, ay ano, health wise, Ami, sabi ko sa iyo, dapat hindi ako nagpapacheck up eh. Hindi, kuya, kailangan ko pa-check up. Bakit ang kulit ko? Bakit kuya ang kulit ko? Parang ako yung makulit sa'yo.
Kami nga kuya, ang layo, dinadayo namin yung KGH para lang gumaling. Kaya kailangan mo din magpagaling din kuya. Mas nagbibigay kayo sa amin, tapos sabi niyo magpagaling. Kami yung inaano nyo, sige, magpalipad para may panggastos dyan, pang-grab, ganyan. Tapos kayo pala yung Sa'yo yung may pera. kayo pala yung, kumbaga sa atin, sila pala yung sutil. Kasi sila yung ayaw magpagaling. Yung magpagaling, lahat tayo magpapagaling. Lagyan mo na dyan mo. Ang lakas ng Tapos ang umangin. ulan yan, baka may... Ano yung marinate ko? Tawa Paano si, nga ako eskwela? tawa si Kuya Bern, no? Baka yung boy? Kuya, kayo parating yung magpagaling ka, ingat kayo, tapos Sila tuloy yung may pera, ayaw magpagamot. sila yung Sila nag-a-advise may sa atin. panggastos. Sila yung ayaw mag-ano. Ang lakas parang, asan si Ate Hili? Wala pa? Every sometime. Wala pa. Da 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 da. Da. Da da da. Da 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 da. Dito ka lang. Alam na, tapos ko nang gamitin, tago. Isang seat yung kutsilyo namin. Nahingi ko lang din yan. Sa kapatid ko, nahingi ko din. Kailangan tago na ulit. Mahirap na. Nadala na ako. Naubos yung mga gamit ko. Ilagay ko na ba? Wala ko muna. Sorry. Up! Ubos? Oh. Isang seat po yan. Ay, si Ma'am Maria J, hello po. Mama Maria J, hello. Ang ganap siya, ah. Pagsabihan mo nga po yan, Ma'am Maria J, yung inaanak mo. Isang seat. Saan na yun? Ano ma? Yan. Healer. Wala, walang pila rin. Bakit? Hindi ko alam, baka ano nila, ginamit siguro. Healer. Yung gunting nandiyan, isang seat yan. Tago ka agad. Siyempre, hindi lang natin yun. Hindi naman ginagamit eh. Tapos may nahingi pa nga akong Pag ano. dito yan. Ayun, Nina, ang sabi ni Kuya Bern. Ma'am Maria J, at pagsabihan mo nga yung ginaanak mo po. May. Ano mo ito? Saan yung bigla to? Hindi doon, mawali. Sige, sige, sige. Ayan na si Ma'am Maria. Hugasan mo. Medyo nahihilo-hilo pa ako. Siyempre, puyat ka pa. Anong oras ka? Kuya Bern, nangyari. Dadamdam. Pinagbawalan daw yan umiyak ng Maria G. Bakit naman ikaw na ang puso? Ang puso ko. Pure. Pure siya na ano. Pure na kami. Walang gulay. Tinatamad na ako umalis. Kabilang barangay. Bili sana ako ng carrot sa patatas. Ganyan. Pansarili lang naman to. Eh, maghanap ng iba. Sabi ng Maria G. Bawal dito nilang pero madami na nang nangyari itong linggo na to. Sabi ni Kuya Bo. Ayan at magluluto na ako. Start na tayo. Huwag na natin patagalin yung marinate nito kasi pauwi na yung anak ko. Nagugutom yun. Mark, ano mo yun? Hindi, linis muna ako. Para... Sarap nito. Ayan, Ma'am Maria Joya. Pulsan. Santol. Sa linggo ha, magsantol tayo. Ginataang santol with laing, kaunting laing. Yun. Pinadala ko sa WhatsApp mo, Jason. Ha? May ano ata sa'yo, may message si Kuya Bern. Meron? Pero mamaya na po kuya kasi yung cellphone niya po, yan yung ginagamit niya po pang live. Wala pa po siyang extra ano. Meron? Magpagaling ka Kuya Bern, marami kami na concern sa'yo. Sabi ni Mama Rindy, matamis po! Tamis! Matamis yung santol. Hindi nga po lagay sa kape eh. Joke lang. Sobrang tamis niya. Ang Joke sarap. lang din na Ma'am Maria Jake. Sabi niya dun sa comment,
nakita ka dun sa ano, nung pag-uwi ko ngayon, GMT ka na pala, Jason. Sabi mo ba yun? Ayun, santolo. At ito yung ginagawa dito, hinahati yan eh. Puro lang yung mamaligid. Hinahati, tapos kinakayod siya. Yan, santol, ginataan. Yung sarap yan. Yung mga bitbit ko mamaredi, puro lang yung padala. Padala ni Kitty. Wala yun, walang sarili. Yung dala ko lang bag talaga. Yung mga bitbit ko, hindi yun sa amin. Pa-bit-bit, ay paano. Ganun talaga dito, uso yan dito sa amin. Pag may puntang Maynila, pag may papadala, yung dadala. Pag may uuwi, papadala din. Dati nung binata ko, pinadala ako isang sakong bigas. Hindi ako sinundo, hindi ako sinalubong. Akit pa ko dun sa Overpass. overpass sa alab. Dalas Pinas, nilala ko yun. Opo, Ninang, binigyan ako ng second chance. Ni Lord. Basta kuya. Yes! Ay, wait lang. Ate Maria, paano ba ito? Lipat ko? Wait lang po. Ay, ilipat natin. Pasensya na kayo sa gulo ng aking bahay. At Dito. hindi pa sa amin ang bahay. Yung mga gamit dito ay hindi. Ayan. Masyadong magulo ang aming bahay. Ayan. Biglang sobrang baba. Ipakita mo kayong ginigisa. Diyan, may lapit-lapit mo. Okay. Alright. Kita ang kaluluwa ng ating kusina. Yan. Kita ba? Yan. Sige mo dyan. Yan na. Putol. Ito lang ulo. Yan. Isip mo, matututong. Ate Margie, Kuya Roy, Kuya Ito po. Marlon, Kuya Macbal, Kuya Astra, kami mo Maria Jay. Shoutout kay Ate Ching. At sa lahat, kila Kuya Robin, kila Kuya Jojo, kila Ate Ampi, kila Dani, kila... Ano saan ba sila? Kuya Roque. Kuya Roque. Kumusta kaya si Kuya Roque? Si Kuya Romel Kuya Rowel, Kuya Benji, Kim Hamog, Kuya Billy, Kuya Romel, Kuya Rowel, Kuya Rene, shoutout sa inyo lahat. May dala si Jason yung pasalubong Ang sa dala akin. Kuya Ayun Boy. na. Ang paborito ng lahat, ang pinagong. Ang sarap niya, pinagong. Ano sa lahat ng Team Hamog, shoutout. Pero yung binibili ko talaga. Yun At sa talaga mga viewers, sa silent viewers, shoutout sa inyo lahat. Kuya Alfredo Lipa, hello. Totoo. Ano, please. Kasi ka sa kanila. Anak ko. Sabi niya sa akin ay hatid ko doon sa school. Nagulat daw sa pagkagising niya raw, katabi niya natin. Kaya natulog na lang siya ulit. Sabi niya, nagising kasi kanina. Nakita ko, katabi na kita, kaya natulog ulit ako. Hindi, salamin sa ikaw. Nag-iusap kayo. Ano nagawa siya? Inom mo ng tubig. Yung Ma, suot dapat mo. mga yung exhaust. Kasi mo nalagod yung ulo ko. Kasi hindi ka uminom ng madaming tubig. Mainit kanina. Yun, no. Ay, si Kuya Maki, andyan, no? Kuya Maki, hello. Dumating na order mo, Jason. Sa ano? Kuya Papi. Hello, Kuya Papi. Sabi ni Kuya Shoutout Born. Kuya Papi. Abangan, Kuya Born. Abangan yarn. Kuya Maki, hello. Mama Maria J. Ate Kakak, sabi ni Kuya Maki. Bro, Baby, ang birthday mo daw. malapit na birthday ni Hailey. Oo. Opo, Baby malapit. dito. Bro, Maki, hello. Sabi ni Malapit Kuya na daw Bern. yung birthday mo sa Mama Reggie sa bam. Ano sasabihin? Ano? Sabihin? Sabi mo, opo, malapit na. Pagharap ang camera niya, pagharap Sa yung, 15. pag may camera yan, mahiyain. Pero pag kami-kami lang, ang daldal nito. Alam ko na yung, Oh. Hello, Kuya Reggie. ay Kuya Reggie. Ano? Hello. Pa, Hello po. pa, kung 12 na ako, Basahin mo. ganyan na ako.
Hello, mom, new friend here. Like and subscribe on the channel. First time on your live. Yo, thank you Well, po. all done. Thank you again and good morning. Thank you po. Enjoy life. Thank you Hi, so Kuya much. Red. Thank you so much. Thank you so much. Ma'am, makakontent din ako, ganyan ako. Pag 12 ka na, sobrang laki mo na sa akin. Mga Saan, katuto. Kuya Bern, kakanta ka ulit? May gig na naman ako bukas. Kuya, ay na, ano mo na? Anong oras po? May Maynila. Inaamoy niya ako. Amoy Maynila. Mga katuto. Opo, Ninang kay Gian. Anong oras, Kuya? Ngayon na lang ako nakapag-YouTube eh. Pag wala si Jason. Sometime. Opo, Oh, Ninang kay Ate Gian. Baby ko ako nga ng ano na. Anong time, sabi ni Ma'am Maria J. Kuya Reggie, hello, sabi na Thank you po Kuya Reggie sa pag-ano sa channel ko at sa pag-tune in sa live. At welcome, Welcome po. Welcome po kayo dito sa aking live. Lahat po welcome. Welcome po ang lahat. Welcome sa aming... Nakuha lang mo muna ko ng ano. Wow. Ay, tingnan mo yan. Kuya Reggie, hi, sabi ni Ma'am Maria J. Si Joshi. Yan sa tindahan. Lalabas ng tindahan. 7:30 a.m. Call your time. Tapos sa Pilipinas, 10 p.m. Philippine time. 10 p.m. sa Manila. Kuya Boy. Wala kasi ano, pinakbater. Pinakbater sa anong ito. Wala na rin oyster. So beautiful! Ate Gian, hello! Okay daw, sabi ni Ma'am Maria J. Yan na siya. Malapit na, Kuya Born. Malapit na. At medyo nagka-problema pa yon kasi yung cellphone ko, Kuya Born, ano eh, yung cellphone ko wala walang saksakan dun sa cellphone na gagamitin sa live, yung connector niya. Kasi yung cellphone ko na Samsung A57, ano siya, wala na siyang saksakan ng headset. Hindi ko alam kung pwede yun sa sa Bluetooth kasi yung pagbabasahan ng kanta nakakonect dun sa Bluetooth. Hindi ko alam kung pwede sabay yung live tsaka yung binabasahan. At parehas tayo, Kuya Bor, ng gamit. May kasamang adapter. Yun, isa. Opo, yung adapter dun, sabi ni Nini, gamit daw yun sa sa laptop. Kaya sabi ko, baka pwede dun sa yung sinachargean. Yung in-order ko, Kuya Bor, parehas daw yun sa'yo eh. Ano tatak yan, ma? Ano tatak, ma? May ano? Papakita ko na lang yun sa vlog po. Tapos tinistingin ng kantahan. Napakalinaw talaga. Mauno. Mauno yung tatak. Mauno, Casper. Oo. Mauno po, mauno. Mauno, Casper. Ma'am, isusubok ko yun kasi may kasi yung nakalagay dun na connector po sa cellphone, yung bilog siya. Bilog. Yung jack lang. Eh yung sa akin yung puro na yan Type C. Ayun, mauno. Yun din. Oo, mauno po yung ko. Ay,
Si Ate G, ano niya pala si Ate G? Anong oras daw yung live nila? 7:30 call time. 10:30. 10:30 sa atin. At sa ano, sabihin ko na lang sa vlog ko kung sino nagbigay ng sponsor na yun. Bagitin ko sa vlog. Ay, si Kuya rin yan nandyan. Ano ko yun eh? Meron yun sa laptop. Pero po, meron din sa phone. ang ano ko lang dyan sa maglaleba ako ng ganyan, siguro makakasabay ako sa live pag alimbawa walang vlog. Kasi di ko kakayanin kung galing sa ano pabahay project. Tapos pag uwi mag-i-edit, tapos bigla akong magla-live. Parang hindi ko kakayanin yung puyat. Kaya makakapag ano lang ako sa live. Kung alimbawa linggo walang pasok, ganun. Maging Oo. alternate or Opo. ano. Yung kaya lang ng time ko po. Ay, Halimbawa, may ano daw si ano. ano. Spear nila dyan. Hmm. Invite ko po kayong lahat mamaya celebrating my 15K subs ko po. Sino? May kantahan at palaro din po. Si Ate Gian. Sige, mag-tune in ako. Nag-tune in ako, Ate Gian, silent lang eh. Nahiya-hiya pa ako eh. Shout out sa lahat. Sabi ni Pierre. Hello, Ate Gian. Pwede sa laptop. Oh. Nakauwi na kayo. Opo. Kuya si Jason Ako lang po. kanina. Anong oras ka dumating kanina? Alas 4 na ba? dito na ako. Bilis mo ano sa yung Pwede gamitin laptop at phone po sa pag-akyat. Sabi natin Chia. Ayun. Kaso dun sa ano, itatry ko yung connector kasi bilog. Bakit kasi yung Oo, sige, diba? itatry ko siya kung Ay! pwede yung sabay yung pinagkakantahan saka yung ginagamit sa live, kung pwede siyang sabay na i-bluetooth doon para gumana. Pero napakapulido talaga ng boses. Kitang-kita yung... Akin na yung ano, yung connector. Minsan bilinag ko na yun. Dito mo, dito. Makita niyo lang sa vlog ko. Abangan kita Kuya Jason sa channel ko umakyat din. Sabi ni Ate Gian. Ate Margie, mega love shoutout. Sabi ni Ate Gian. Ano daw, abangan ka daw ni Ate Gian umakyat Opo. sa live. Yung sa akin, bakit kaya wala pa rin hanggang ngayon? Sabi ni Ate Margie. Ano, carrier niyan, Ate Margie? Depende siguro sa ano. Pag sa Shopee kasi, pwede ba sabihin yun? Sabi ko na nga eh. Pag sa Orange app or Shopee Ate Margie, di ba karaniwan kasi niyan 7 days eh. Depende kung galing pa siya ng ibang bansa. Pag, Ito yun, Kuya Bern, yung gamit na headset. Bilog kasi. yung jack. Bilog yung jack. May Tap- ganyan na pwede eh. Kaya sa mag-order USB. nga nun, mag-order. Hindi, may kinukunik lang. Saan? Na pwede sa USB na ganyan. Isasalpak ba to? Order nga, wala pa akong ganun. Parang jack. Oo nga. Oo, kasi ito kaya may ganito. Ito yung gagamitin kasi sa ano, pag kanta. Mali. Kasi may sasaksak eh. Eh, yan lang nga gagamitin Oo. mo. Kasi ito gagamitin mo Oo, sa sa live. live. Diba? Wala ka namang laptop. Kaya Oo. saan ko lang gagamitin mo? Eh, yung sa akin, itong cellphone ko na itong ginagamit, wala siyang ganitong bilog, puro ganito siya. Oh. Asan galing ko mo, Papa? Pero tatry ko pa rin mamaya. Yung magsusubok-subok ako. Eh kung gamitin ko na pan-live yung cellphone ni Ami, malabo. Kasi basag yung screen. Pag yung kaya ni Margie matagal pa, baka out of sa ibang bansa siya pag matagal ang dating. Kasi makikita naman doon kung halimbawa China or anong bansa, matagal talaga. Pero pag sa Basa. Philippines, 7 to... Ay, bilis lang eh. Halos 1 week lang pag sa Nasa Maynila pa ako, dumating na po. Pag sa Shopee, ganyan. Mamaya, bilinag ko naman po. Wait lang. Abangan ko yung Jason channel ko umakit ka din. Ate Margie, may love shoutout sa binatid. Yung sa akin, ito.
Ma'am Maria J, thank you po kagabi sa pag-tune in sa live ko po sa Nabi Gian. Lazada kami nag-order. Ano sa Lazada? Baka sa ano, Ate Margie, 1 week kasi yun eh. Karaniwan 1 week. Order nun, kapatid ko sila yung marunong mag-order sa mga ganyan kinakantahan. Karamihan, 1 week. Pero pag, kasi nakalagay naman dun sa, ano, kung out of, ano pa siya eh, kung ibang bansa. Kung sa ibang bansa talaga, medyo matagal talaga. O kaya kung pre-order. Kailan ba tayo Kailan tayo nag-live? Linggo? Punta tayo sa bahay nag-bodle fight? Siguro. O noon yun in-order, tapos dumating nung isang araw pa. Nung isang araw pa dumating. Nagbilad ka nang nagbilad. So, Parang nangitim ka. hindi, ano eh. Napulakas puyat ako. Kaya ako matulog. Gusto kong matulog eh. Ano, bibili? Kaso may mga gagawin pa ako. Para kung matapos ko yan ngayon, bukas makapasok ako dun. All the sa time, 5:30. Shian. Sabi ni Ma'am Maria J. Headset kakabit yun sa Mauyo Jason, hindi sa phone. Doon daw yun. So, Doon daw Basta, sa... Doon daw sa ano, hindi kakabit, hindi sa cellphone. Sabi ni... yung sa live. Sabi ni Kuya Bon, sa... Hindi daw dito. Na, kumutin natin. Basta yung sa live. Hindi daw sa ano sa doon daw yan sa ano ikakabit sabi ni Kuya Berna. Hindi daw sa phone. Si Kuya Benji araw ba kumanta? Ayaw ba kumanta? Wala. Sayaw ata yan na Ma'am Maria J eh. Lakas ng ulan. Wala pa. Ay, umuulan na nga. Umuulan na ba? Oo, umuulan na din dito Ate Margie. Mahiya. Ay, si Ate Jocelyn. Hello, Ate Jocelyn. Mahiyaan si Kuya Benji, sabi ni Ate Gian. Ma'am Jo, hello, sabi ni Kuya Maki. Pilitin natin, Ma'am Maria. Kumanta din si Kuya Benji. Oh. Para mahihirapan tayo kay Kuya Benji. Mega love shoutout po sa lahat, sabi ni Ate Jocelyn. Ma'am Jocelyn, hello, sabi ni Ma'am Maria J. Ma'am Maria, hello. Kuya Maki, hello po, sabi ni Ate Jocelyn. Natatawa si Ma'am Maria J, Ate Gian. Para hindi natin mapipilit yan. Mega love shoutout everyone. Balik muna ako sa bahay ko. Ay, nakalive din si Ate Jocelyn. Sige po, pasensya na Ate Jocelyn. Ano po eh. Pangayo lang namin to. Pa-welcome kay Jason. Alin? Yung live mo ngayon. Ma'am Jocelyn, hello, sabi ni Kuya Bon, tsaka ni Ate Gian. Ate Jocelyn, hello, sabi ni Ate Margie. Walang hotdog yan? Meron ka sa frozen siya. Pwede ba? Kahit frozen. Kuha ako, kahit isa, dalawa. Ito. Sabi ni Kuya Bon, hindi daw yun sa ano eh. Basta dun sa ginagamit na pan-live. Mamaya. Di ba yung tulad nito? Katulad dyan daw. Ganun at sinubukan namin yung cellphone ni Nina yung ginamit. Tapos yung sa live, kinunik niya yun eh. Tapos papunta dun sa malapit na. Malapit na maluto. Kasi yung tatlo, yung ala. Pakita ko sa inyo na ang malapitan yung aking niluluto na menudo. Pampabata. There's sometime. Wala siyang tuyo. I-connect mo nga sa Jason yan ah. Patis lang siya, patis.
Sabi ni, phone lang ba gagamitin? Opo, Kuya Boy. Yung cellphone ko po. Lang, ba't di nilagay siguro ni Nini yung ano? Ito rin po pa na isa eh. Parang naiwan doon. Paano ba ang cut nito? Maliit? Ano eh? Ay, ito. Hatiin ko ba? Ito lang. Hatiin ko? Tama lang. Kasi yung display ko nga to. Ito. Ito nga, kasi yung sa headset nga, punta pala yung sa ano. Ma'am, Jocelyn, Ate Jocelyn, sabi niya, kung lang ba? Ito po. Ito po pala, Trevor. Kasi kung ko yung gagamitin ko, yung ginagamit ko sa home, kasi wala akong po akong laptop. Parang dito siya. Ito. Hindi ko alam kung alin dito, para lang siguro to eh. Ang naisip ko, kasi ito, para daw to sa laptop, sabi ng kapatid ko, namini. Sa laptop daw po ito, kinakabit. Kaso, siyempre USB nga to, baka gumana to. Baka gumana to sa cellphone ko kasi, ano siya eh. Yan siya. Hindi ko alam paano ito. Oh. Kasi ito yung sinasabi ko po, yung dulo-dulo niya. Oh. Sa phone. Ito ma. Ha? Jack. Siguro sa jack. Cellphone sa ano. Eh kay Nini, gumana kasi yung cellphone niya. May ganito pa. So sa akin wala na. Ano na ito eh. Wala na itong saksakan ng headset. Talagang Bluetooth na ginagamit ko po. Parang gagamit ka ng OTG. OTG nga. Oh. Pwede ito magamit OTG. Pero ang naano ko, kasi ito ma, ito pang laptop. Eh, sige ito eh. Kaya siguro gagana to sa cellphone ko. Ganito. Kasi, iwan ko lang. Itatry ko lang to. Kaso di kasya. Basta tatry ko pa mamaya. Pagkakain ko. Pag gumana, magagamit ko na kagad. Ito ba lang ito. Yung nag-testing kami kanina, doon sa cellphone ni Nini. May daming nakita ni Nini ng mga ganyan. Kaso yung mga adviceable talaga. Yung mga advice ng mga mas maganda na yung mauno kasi yun nga. Veterinary ko, wala siyang ubong. Sigat ko na? Kumbaga kahit mahal siya, kumbaga sabi ni Nene, pang ano daw, pang pro. Pang professional. Yan pa na. Malinis talaga yun. Send ko sa'yo, Kuya Born, mamaya yung finisting ko na kanta. Kasi nirecord na Nene. Okay na to. Luto-lutuin lang bagya yung ano mo. Yung tawag dito. Sakto, bulasan mo. Lain mo. Mababasa ka na rin yun. Basta. Lakas ng ulan, sarap maligo. Sabay nagigiba kasi di pa kumakain. May bibili mo. Yan nakalagay, audio cable. Yung sa audio. Team viewers, hello po. At salamat po sa mga nag-like. Hindi sa inyo lahat. At thanks God at maganda yung biyahe.
At ligtas tayo sa biyahe, nakarating kagad tayo dito sa dito ng ligtas. Grabe, bilis talaga ng driver. Bilis. Mga tansya ko dun sa driver na yun, baka yung edad niya. Siguro mga 25. Tapos payat lang siya. Bilis. Mahidlip lang ako ng kunti. Nagigising ako, kala ko gumugulong na kami. Ma'am Astra, hindi lang shoutout sabi niya si Gian. Ma'am Gian, hello. Team lang. Yan sa phone sa saksakan, headset. Mapag-phone gamit. Meron ba dapat yung isa pa na sick? That's why I will sit up. Opo, titingnan ko pa rin dyan ang set. Simula ng sit up nito. Mama sa mga shoutout. Ma'am Gian, hello. Ito sana pwede gamitin. Kaya Ami. Kasi ano to, kaso malabo basag kasi itong screen. At kung halimbawa, magagamit naman yun, mag-order muna ako ng jack, isang jack na kukunit doon. Sarap ng maligo. Kain na tayo. Sarap nga maligo eh. Maligo pa yan tayo. Hindi pa ko naliligo. Tinikman mo na to? Pang tingnan mo? Pwede yan. Ano? Nabasa mo na meron pa dapat yan sa parang steak. Marami ka naman ng ulan. Ang lakas, ang sarap maligo. Ligo kaya tayo habang nagbabaklas ng kubo. Mamaya, makain muna. Nagugutom na ako. Pakita ko sa inyo sa labas. Yung labas, para makita mo lang sa maligo. At maligo. Habang nagtatrabaho, pakakain. Ito babaklasin ko eh. Ito yung naalala ko habang nasa Maynila ako. Sabi nila, ados na lang daw ako sumakay. Ako, di pwede. Kasi sa 31 may okasyon. Birthday ng friend ko. Sarap ng lubi-lubi oh. Yan ang miracle fruit. Ganda pa lang, nakabili ko ng talong talaga oh. Sa linggo maaga tayo. Naitanim oh. Talong, may papaya daw doon, 300. Gusto ko Ayun yun, na, no? kain na tayo. Kung matanim ng ganyan, ayan, yan. Alin? Guyabano. Guyabano? Maano daw yan, healthy. Pinapakuluan yung dahon niya. Maligo. Tara, kain tayo. Ito na sa lamisa. Lakas ng ulan. Matulog. Ay, doon. Ginatay. Mayan mo muna. Mamaya pakita ko sa vlog. Ligpit ko muna. Kita ka sa, ay, sorry naman po. Nasa isang tabi, hindi mapapaliin nating nakaraan. Lumimuli, magbiruos, mag-isip. Lipat natin, no? Makita yung ano. Lakas ng ulan, no? Lahat tayo ngayon nagkano. Walang banawang kasalanan, kundi ang magmahal sa'yo lang lumusan. Di
na ang damdamin kung kailangan. Ayan yung ulan namin. Dito, sabi namin, kaya kapapagod na yung ulan. Takas na ulan. Pagmahal sa'yo ng lubusan, ako'y may natutunan sa aking karanasan. Kain. Mali ang magmahal agad ng lubusan. Pigilan ang damdamin kung kailangan upang di masaktan. Grabe lakas daw ng ulan. Iiwanan. Sobrang lakas po talaga yung ulan. Sarap nga maligo eh. Ayan. Lalang bang may kanyang lubusan. Kain na, kain na. Ay, iniwanan ko nga. Ha? Iniwanan mo nga. Ito sipa. Naku yung mga anak yung malamig doon. Kain ko tayo. Kung sino pang tutuwanan ay siya pang nililisan. Hindi ko ano mo. Hindi ko ano mo. Kain na, kain, kain, kain. Chili oil. Oh, chili garlic oil. Ano na? Bibi. Kaya po tayo. Yoshi. Wow, grabe ang lakas ng ulan sa Timong Maria. Lakas po. Lakas mo, kasan natin. Para mabuti yun. Grabe, lakas. Lalagyan ko ng maraming sili para sakto yan sa malakas na ulan. Chili garlic, oh. Mas na mas. Hindi mo ma, may iba naman. Lagi na lang sa egado. Kung yung luto, egado. Ano na lang. Baka magdalawang, wala naman. Wala. Ito yung kulay green na. Bakit tayo ko muna? Kasi hindi kasi nag-almusal. Di ba't tinagalaman? May alimutan tayo mga kanila eh. Ayaw mag-almusal. Hindi ka naman mataba para mag-diet. Sa'yo, ay kinuha ko yung Kain na. Kain na muna kayo. Patayin mo yung TV. Pray na tayo, pray. Doon ka sa kabila, anak. Sili. Yoshi, una dito. Ha? Ha? Pray na, pray na. Come on.
Ma! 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 Ning, mag-green na mag-green. Ayun na. Ayun na. Kain po tayo. Ayun na. Nagbukas ko ng kamay. Ha? Dito ka tabi ka natin yung doon. May electric ba? Kain po. Nakabigay ni Josh mo. Ano na mo? Saan gutom naman ng pinag-rebol? Right, rebol! Nandiyo yung loob. Pag nalagay ko siya ng mga pag maririnig lang. Kung kung saan ang gabi kami, sabi niya ako doktor pa. Kasi ako doktor, pag iba na rin ko, tanggalin ako. Ano? Oo. Hindi kaya mapwede ka. Sila na nakaras. Sabi ako doktor, basta Ano nga? basta ngayon ko ba ganun na. Hindi ko kami nagpapalito. Ano nga? Si Joshi ko yan siya kasi Hindi mo try mo yung ano, yung jelly. Try mo. Ito, try mo. May jelly yan, try mo. Try mo, masanay ka naman yung jelly. Try mo na. Ang pagana yan ng ngayon. Hap lang. Good. Parang matapang. Ayaw ko nang palamyalam niya ka.
Diba? Oo. Pwede ba? Hmm? Diba? Hmm. Kung ba kasi bagay sa'yo, matangkad ka tapos mataba. Unat ko lang yung katawan mo. Kanya-kanya, payat yun, no? Oh, lang. Yan. Yan. Ate Gian. Kain din ako pala dyan. Ano ko ulam? Ano diyan? Kaya tumataba na naman siya namin. Balik mo yung panlasa ng pagkain. Tumataba na naman yan. Kaya napaka-swerte niya na marunong magluto. Kung ano yung gusto niyang ulam, naluluto ko. Ay, oo, kasi ano na pala. Oo, huwag lang kumain kaya doon kasi madaling araw na ata dyan.